Mga idol at kabayan, breaking news. Israel walang ititira sa mga lider ng Hezbollah. Bunker buster ba? Muling pinakawala ng Israel Air Force. Target ang isa sa mga opisyal ng militar ng Hezbollah na nagtatago sa ilalim ng mga gusali sa Lebanon. Aktual na video, panoorin. Amerika, nauna na naman ang China. B-21 Raider, isang 6th generation stealth bomber, binigyan na ng Pentagon ng go signal para simulan na ang produksyon. Isang tangke ng China, hindi kinaya ang ram test. Dito talaga makikita ang kaibahan ng Made in America at Made in China. British Army handang lumaban ngayong araw mismo kapag lumusob ang Russia. If the British Army was asked to fight tonight, yes, it would fight tonight. France at United Kingdom sinunod ang mga hakbang ng Amerika. Binigyan na rin ng pahintulot ang Ukraine na gamitin ang mga long-range missile nito upang itarget ang mga kalupaan sa Russia. Secretary of National Defense ng Pilipinas muling binira ang China. Ayon sa Ministro ng Defense ng Pilipinas, napapraning na ang China sa ginagawa ng Amerika at Pilipinas. Lahat na lang ng makakabuti para sa ating bansa, may reklamo ang Chinese Communist Party. Israel hindi titigil hanggat hindi nauubos ang mga kalaban nito. Ayaw ng Israel na maulit muli ang nangyari noong ika-7 Oktubre sa kanilang bansa. Kaya't walang tigil ang ginagawang paglulunsad dito ng pag-atake sa mga kalaban. Muling naglunsad ang Israel ng airstrike sa Lebanon kung saan makikita ang lakas ng kanilang mga inuhulog na bomba sa mga gusaling konektado sa mga teroristang grupo. Ayon sa lumabas na impormasyon, target ng Israel si Muhammad Haidar. Si Haidar ay isang miyembro ng Hezbollah Jihad Council kung saan itinuturing na siya ngayon ang isa sa pinakamataas na leader ng militar ng Hezbollah sa tindi ng puwersa ng mga bunker buster bomb na inihulog ng eroplanong mandirigma ng Israel Air Force. Ang matataas na gusali ay bigla na lang gumuho matapos itong tamaan ng mga bomba na isinupply ng Amerika sa Israel. خليه الرابع هيدا استحدثوه حسبنا الله ونعم الوكيل يا اولاد الحرام الله يحرقكم يحرقكم. Amerika, inihanda na ang pinakabago nitong nuclear-capable bomber, ang B-21 Raider, na mataang lumilipad kasama ang isa sa mga fighter jet ng US Air Force. Kinumpirma ng Pentagon ngayong araw ang opisyal na pagsisimula ng produksyon ng B-21 Raider stealth bomber. Ayon sa Pentagon, ang 6th generation bomber na ito ay hindi kayang pantayan ng sinumang bansa ngayon pagdating sa kakayahan sa stealth, adaptability at precision. Habang ipinapakita pa lang ng China ang kanilang mga makabagong bombers, Amerika nagsisimula na para gamitin ang mga B-21 Raider sa totoong mga misyon. Sa katunayan, sa isang exhibition ibinida ng China ang kanilang mga tangke, pero kapansin-pansin na isa sa mga VT-4A tank ng People's Liberation Army ay nabigong akyatin ang isang rampa. Dito makikita ang kaibahan ng gawang Amerika at gawa ng China. Matapos magbigay ng pahintulot ng Amerika sa Ukraine sa paggamit ng Army Tactical Missile System na ito sa mga teritoryo ng Russia, France at Germany, nagbigay na rin ng go signal na pwedeng gamitin ng Ukraine ang mga long-range missile nito tulad ng French Ka missile at British Storm Shadow missile sa kalupaan ng Russia. Nagbigay naman ng babala ang isa sa mga pinakamataas na opisyal ng British Army matapos itong tanungin ng mga miyembro ng UK Parliament. Ang mga sundalo ng UK ay handang lumaban sa Russia ngayon mismo kapag sumalakay ang mga ito sa Eastern Europe. The first point I would make is that if the British Army was asked to fight tonight, yes, it would fight tonight. And I don't think anybody in this room should be under any illusion that if the Russians invaded Eastern Europe tonight, then we would meet them in that fight.
That would be the first point I'd make. Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan, Department of National Defense Secretary Gibo Theodore, binanatan ang China. Ayon sa Defense Minister ng Pilipinas, napapraning na ang China. Muli na namang umalma ang China kasi mga kabayan matapos malaman na merong pinirmahang bagong kasunduan ang Pilipinas at Amerika. Aktual na video, panoorin. In recent months, China has been more aggressive in the South China Sea. Can you tell us what's happened and what the response has been from the U.S. and Philippine side? Well, it's the same story over and over again. They have been more aggressive in denying us access to our exclusive economic zone in the West Philippine Sea. They have really placed a lot of these pseudo-military vessels disguised as Coast Guard vessels and maritime militia vessels in the areas in the West Philippine Sea. They have been very aggressive in their information operations against the Philippines. So much so that yesterday, even the General Secrecy of Military Information Agreement, they have a comment about. If you weren't paranoid, you wouldn't comment about it, insofar as I'm concerned, because it is something bilateral to the United States and the Philippines. So all of these actions, to me, prove the existence of some motive which is brought about by a closed political system. Excuse me. And the political system where the external controls the internal political environment. Then again, insofar as the Philippines is concerned and in partnership with the United States, our main theme of cooperation here, aside from being treaty allies, stands firm. Upholding of international law and the fundamental and the values of freedom and democracy. Thank you. I absolutely agree with the Secretary. The behavior of the PRC has been concerning. You've heard me say that a number of times. They've used dangerous and escalatory measures to enforce their expansive South China Sea maritime claims. When it comes to what we will do, I won't speculate or make about any hypotheticals when it comes to our mutual defense treaty. But we have emphasized, and you heard me just emphasize it a couple of minutes ago, that we remain committed to the treaty. We stand with the Philippines, and we condemn dangerous actions by the PRC against lawful Philippine operations in the South China Sea. Again, this is concerning behavior, and we've made this point to our Chinese counterparts a number of times in a number of forums. So, again, we'll continue to work with our allies and make sure that we're doing the right things to promote a secure and open Indo-Pacific. That's really important to everyone in this region. Laban Pinas.